Hmm.
Hello, hello. Hello, hello. Try lang po sa dalawang viewers. Patry po, palapag nung link. Hello, hello. Hello, hello. Try lang po sa dalawang viewers. Patry po, palapag nung link. Tingnan natin kung pwede. First time. Hello, hello. Hello, hello. Try lang po sa dalawang viewers. Patry po, palapag nung link. Tingnan natin kung pwede. First time. Hello, hello. Hello, hello. Try lang po sa dalawang viewers. Patry po, palapag nung link. Tingnan natin kung pwede. First time. Hello, hello. Try lang po sa dalawang viewers. Hala, di yata pwede. Patry po, palapag nung link. Tingnan natin kung pwede. First time. Hala, di yata pwede. Tingnan natin kung pwede. First time. Wala, di yata pwede. Wala naglalapag ng link. Pero meron akong viewers. Di yata pwede. Wala naglalapag ng link. Pero meron akong viewers. First time. Wala, di yata pwede. Wala naglalapag ng link. Ayan, ako viewers. Tatlo na yung ano natin viewers. Ayan, viewers. Tatlo na yung ano natin viewers. Wala, di yata pwede. Wala naglalapag ng link. Ayan, ako viewers. Tatlo na yung ano natin viewers. Hello guys, pa-support kung sino po yung nakakakita ng ano ko, ng live stream. Hello guys, pa-support kung sino po yung nakakakita ng ano ko, ng live stream. Wala.
Bakit gano'n? Nag-try akong mag-ano, gumamit ng Ninja, 'di ko naman makita yung ano, ano ba yun, hindi ko makita yung binaba kong link.
Catherine Lopez, baba ka ng link mo.